pwede nyo na panoorin anytime. So, guys! Nice block! Ang ganda ng block! Guys, na-block niya yung shuttle. Grabe. Meron. Last one. Oops, makikita. Meron. Amo. Ayan. Ayan. Part 5, let's go. Hi! Mamiyano ka yata? Ah, okay. Yeah. Ayun na nga, akala ko outside. Taas kasi nung dating sa akin, hindi ko laki. Naka-video eh. Conscious sila ngayon. Pwede naman tumawa. Seryoso sila. Dami ko rin nagdala. Pag umaga. Ay, hindi. Pag Saturday. Pag Saturday. Pag Monday to Friday. Hindi kayo naglalaro ng days na. Weekdays. Sagana ko. Ay? Ano? Thursday, Friday. Anong oras? Morning? 9. Ah, morning talaga kayo. Ayaw na namin mag-day. Gabi kasi, marami. At saka, may bad experience kami. Talaga? Yung That's queue, hard. yung, Sa queuing. yung Oo, yung nagreklamo queuing. ako. Hindi pa naglaro yung isa. Ay, naglaro pa lang yung tao na Ah, dahil nakaset ka. naka-double. Usually dapat pang-anim pwede. Sabi nga namin eh. Hindi ako naglaro ng gaya. Sabi ko, Mahirap talaga sa gabi. Mga matitigas na rin. Phoenix na yun. Dahil sa Phoenix. Oo. Mahirap din. Kaya nag-aaral. Oo. Nagbibigyan talaga. Tapos meron pa kami experience na nickname niya ako. That's yung real name niya. Shane mo. Lalagay niya. Para hindi yan. Ah, ang galing nyo ha. Na-observe mo yun. Tapos matinawag. Oo. Parang ganito. Tapos paparating ko pala siya. Naka-reserve na siya. Parang bumiyahe pa na. Oo. Ano sa kayo na? Pag morning na Thursday tsaka Friday, wala masyado. Lalo na yung Friday. Ano kayo kayo? Mabilis yung Mabilis. plane. Bigay Makapag-track na yung pahinga. Alay ko, bibili time namin sa Sobrang, oras. ay oo, talagang ganun. Ang worst namin, 1.5. Marami talaga to. Tapos wala mo yung isang queue master. Oo, nag-design na. Pero pag ganun, pag gabi, dapat mag-reserve na lang kayo ng call. Oo, yun na lang. Pero pwede na kung 2 oras, pwede lang kasi 350 lang.
Tingnan natin. Kasi yung flooring kasi yung problema. Kung hindi, mas maganda nakatara, naka-wood sana. Problema, baka semento lang tapos yun. Sa smash kasi, semento tapos gano'n. Mas Good yan eh. ito kasi maganda. Oo. Dahil na pag may edad ka lang, mahirap. Yes. Saka, gano'n ko natin kung saka yung ilaw. Parang may kulang na yata bilog yata na bilog eh. Tapos yung light. Usually dapat para po okay lang. Marami na nga. Saka ano, ito talaga tinunod ako. Sorry sila. Sama ko kahit remover yung approachable naman. Ito gano'n kasi ano lang ba? Feeling ano? Tulad ni Coach. Hilahin ko na lang. Sir, paset ko na lang rin din. Sir. Ay, sige sir. Oh, dito lang kami. Very accommodating sir. Pinaro po. Kailangan yung next number for the very assurance Suzanne. Yes. No, bago isa. Di pa. Yes lang. Isa lang. Ano gagamitin mo na ba ngayon? Monday na lang. Dilagay mo lang. Lagi na sa akin. Okay. Yun sa nagalakad ba ito? Meron. Maganda. Baka ano yun yung rubber band lang. Pero dahil tagal. Hindi pa pwede magano'n yun kasi baka ma-insure ka pa. Ngayon, available ba yun? May naghintay doon? May naghintay doon, Jay? Ah, meron pa. Sabi dito. Oo nga pala. Oo nga pala. Sorry. May nakasya po. Ayun. Wala yung pagbigyan nyo na. Ay, wow. Ang sa'yo tayo guys. Ano pa yun? Siyempre. Pikawani na. Ito ang pikawani naman eh. Pikawani na. Wala, hindi dapat. Seta mo, RV. Sino tayo? Makasat kita. Last. Ang bibanda Yalo pa yun. rin. Kenny, kayari. Wow. Ow! Ang hirap. Parang nakita nung isang nag-roll isang gabi, may kapartner ka pa. Naggabi kami. Ang pakasikaran. Marami. Parang pares kayong kami. Ah, Nag-green ka. Ay, ang pakasikaran. Anong araw yan? Busy ako. ay, wala, parang attorney. Busy ako. Oo. Galing yun. Oh. Last Saturday, kaya din. Last Saturday pa lang kami. Sila. Last 2 weeks.
Yung Wednesday. Naglaro sila. First pa lang. Sino ang well? Sila dati, hindi, dati Sabado. Kaya lang nung nawala yung group. Ngayon ko lang nakikita yung group. Noon, ibang group yun yan. Dati yung group kasi. Yung group mo yun. Parang BSC, parang ano lang, ang lang. Taas na nga yung Ay, yung mga ano, Chena. Ang puta ko dun. yung nagpa-competition. Oo, sina Ian. Try mo na Albo. Sila. May ano nga eh, may dito naman sa ano sa kalye. So, ano na rin yung parang tennis. Yung palsyado. Yung nagte-tennis. Malakas na rin yun. Lip yun. Lip. Pag kasi ano yun, malakas kasi yung baka. Kaya nalilip mo. Hanggang din sa puso. Pero yun, nangingilit. Pag nakarap. Kaya kapag nakita na Napansin mo? hirap na hirap. Oo. Dahil natapos sa kamay. Yun lang yung ano. Pero magaling na rin. Grabe. Kasi regular siyang maglalaro. Order mo. Nag-alternate. Mabilis siyang natuto. Bago pag ano na si system na court sa laro na. Wala siyang clearance sa likod eh. Ano yung angko? Ay, yung sa mga angko na pala ka pala. Hindi siya kilala. Kasi ang hirap. Hindi siya mahirap ang mali. Binibigay sa akin. Kaya naman tapos sabi yung ilis mo parang pupunta. Alam mo yung di ba dito isang game lalabas na kasi like dito po kayo. Ganun hindi. Kami after shooting mo mas tsaka medyo mahal. Kasi parang pera. Unlike dito, Unlimited. unlimited. Basta pag morning ka, lalasa ka ng Tapos siya sa dalawa na lang. Tapos din tayo na yun na. Pero mas malaki siya dito. Bagay, tanda lang ko dito sa Tournament yata ako yun. Ayaw ko Miley. Ayan. Napasin niya, di ba siya nanonood, di ba? Sinanalo.